Good morning. Yun. Ngayon pupunta tayo dun sa sa Malolos, Bulacan, kung saan ko kinuha tong motor na to. Gawa nga nung dumating na daw yung ORCR neto, ang kanyang birth certificate. Yeah. Yun, para at least medyo legal na tayo, legal na tayong bibiyahe kung saan, 'di ba? May mapapakita na tayong ORCR niya. Samahan niyo po ako ngayon ulit. Magandang araw. Well, bigyan ko kayo ng tip or konting kaalaman na ayon sa aking kaalaman din. Well, pagka bago pumasok sa expressway gamit ang motor, syempre bago tayo lumabas ng bahay, number one, check muna natin yung sarili natin, number one yon. Okay? Tapos yung motor natin, kung nasa kondisyon ba, okay ba yung mga, di ba, yung mga hangin, gano'n, lahat. Check natin. Yung sa kung ano yung sinasabi sa LTO dati, yung sa ng blow bagets. Bago pumasok sa expressway gamit ang motor, kung meron naman tayong RFID, syempre make sure na meron tayong load. Pero kung wala, doon tayo sa may cash lane. Check po natin lagi maigi, or tignan natin maigi kung nasa cash lane nga ba talaga tayo papasok kapag wala tayong RFID. Kasi kapag nagkamali po tayo ng pasok, mayroon po siyang penalty na 2,000 pesos. The next one is, pag magbabayad na tayo dun sa cash lane, maliit na bill yung ibibigay po natin. Kasi pagka medyo malaking bill, like for example 1,000, yun, medyo mas matatagalan kumbaga. So syempre maganda na tayo ng mga barya-barya natin dyan, mga 20s, mga ganun, mga 20s, 100s. Papasok na muna tayo. Mamaya tayo. Tuloy natin, pag-usapan natin mamaya. After 50 days po kasi dumating na yung aking ORCR. Well, dapat ipapadala ko na lang kaso para may dahilan, mamasyal. Masyal tayo dun. So, see you again mamaya. So, dito po tayo sa may cash lane papasok kapag wala pa tayong RFID. Pero may RFID na tayo, so saan ang basahin? Tuloy-tuloy lang tayo. Ayaw. So mag-guard na lang tayo. Malamang wala nang load to. Papaload pa kasi ako mamaya Papaload pa ako dun. Galing ko magsabi mo dapat may load. Tayo pa lang wala load. Papaload tayo dun sa mamaya. Kasi meron pa naman siyang 176. Pero low balance na yun kumbaga. Pagpapasok po tayo dito sa may expressway, observe natin yung speed limit po dito. Siyempre for our own safety na rin. Top speed natin 100. Yun lang yun. At least minimum speed of 60. Pagpasok na rin po pala dito, make sure na meron na rin tayong gasolina. Meron na tayong mga karga sa mga motor natin. Kasi sa totoo lang, napakamahal ng gas dito compare mo sa labas. Kaya nga yung iba lumalabas pa para lang magpagas muna at saka babalik ulit dito. Especially kapag yung mga sasakyan na medyo marami ang kakarga nila. And sa mga nagtatanong kung pwede ba ang half face helmet dito, opo, pwede po. Kahit nga po yung mukhang yung mga ginagamit ng mga lakayo ni Davidson, yun, pwede po yan as long as may helmet ka po dito. Unlike po yung syempre, hindi pwede yung mga pang bike gano'n. Pero half face helmet, pwede po siya rito. And pwede ba ang may angkas sa expressway? Opo, pwede po. Yung mga karaniwan na tanong po sa atin, mga sarili, minsan nagtatanong sa akin minsan, pwede po ba ang angkas Yes, pwede po. Siyempre, basta isa lang ang angkas mo. Ito ba? May isa pang nagtanong din sa akin pwede daw ba ang naka-shorts sa expressway? Sa totoo lang, opo, may nakakapasok na gano'n na naka-shorts. So kung talagang bawal yun, malamang sa toll gate pa lang pinagsabihan na siya. Pero meron po talaga. Pero syempre for your own safety, dapat at least nakapantalon ka man lang. So okay pa nga kapag mas okay pa nga kapag at least naka-paddings ka, kompleto yung mga gears mo. And kapag sumusunod tayo sa bus na ganito, medyo tibay-tibayan po natin konting kamay natin dahil para tayo nilalaro ng hangin kapag kasi po malakas po talaga yung wind drag na ito. Especially kapag ganito kagaan ng mga motor.
Sa totoo lang po, itong Cafe 400, napakagaan po na ito pagdating po dito sa expressway. Parang ang dinuduyan lagi. At kapag napagod tayo sa pagdadrive sa expressway, kasi ito nakakantok eh, lalo dito sa may bandang T-Flex, tuloy-tuloy lang, dire-diretso lang kasi ito eh. So pagka medyo nakaramdam ng konting pagod galing sa Manobela, yun, hinto-hinto rin tayo. Ay, kaso mukhang ulan na. Huwag naman Lord. Sakto pa-load na rin tayo ng ano, RFID natin. Tanong na rin natin saan tayo magpapakabit ng Easy Trip. Kasi sa NLEX tayo dadaan. Sa NLEX, ang gamit po doon is Easy Trip, hindi po siya Auto Sweep. Yun, so magkakaiba sila. Yun, pinakamalapit daw na pwedeng magpakabit ng Easy Trip is dito sa may City Mall, marang ganun, City Mall. Oo, aladaanan yun dito pag pupunta ka na paglalabas ka na ng Tarlac. Kasi kapag may Easy Trip na tayo, may Auto Sweep na tayo, hindi na natin kailangan pang pumila. Kasi napakahaba po talaga ng pila pagdating sa pagdating dito sa may, lalo sa may Bukawi, sa may exit sa may Bulacan banda. Napakahaba po ng pila doon sa may Bukawi banda. Okay, so tara ulit. Kabit na rin tayo ng Easy Trip. Mali pa tayong pinasukan kanina. Pagka papasok ka pa pala ng STX na, kailangan naka Easy Trip ka na. Sa lahat na kailangan natin tandaan pag nag-rides tayo sa expressway, motor lang po tayo, okay? So huwag tayong kumbaga, yun nga, sabi nga ng mga Chinese na kaibigan natin, yung tao bumabalot sa bakal, hindi yung bakal ang bumabalot sa tao. Kaya todo ingat pa rin po tayo. Kahit ano man po ang hawak po natin, mapamotor, mapakotse dito sa expressway, mag-ingat tayo. Especially yun nga, pagka nakamotor lang tayo, maliit lang tayo kumpara mo sa ibang mga sasakyan dito. Isipin natin lagi na may uwihan tayong pamilya, ganyan din ang ating mo dito si Gracia. Kaya huwag tayo kakamote dito, sabi nga nila. May sunog na naman dito. Sobrang init po talaga kasi ngayon. Yun, madalas ang sunog. Uy, yan ang mga sinasabi ko. Ay nako, napaka-uneven na po talaga ng mga kalsada rito. Bigla-bigla na lang may humps. Yun lang, lakas ng sunog dito. Ingat din po sa mga ganito. Zero visibility po ito. Ilaw tayo, ilaw. Uy, lakas. Slow down, brothers. Yung traffic po sa kabila dahil sa sunog na yun. Kapag ka naman ganyan, yun, just slow down, then turn on the lights. Para sa akin, ang safest cruising speed natin talaga sa Cafe 400, ito po, 80 to 90. Kasi pagka 100 gano'n, okay naman, pero medyo ma-wiggle nga lang yung Manobela. Speaking of mahirap huminga, kapag magbibiyahe na rin tayo dito, make sure na hydrated tayo. Pagka kailangan uminom ng tubig, huminto lang tayo sa mga gas station, inom lang tayo doon. Kasi nga mainit po talaga dito sa mainit talaga dito sa NLEX. Kaya hanggat maaari, lumayo-layo tayo dito sa mga truck na to. Kasi sa totoo lang, medyo delikado, hindi nila tayo makita. Marami kasi mga blind spot dyan eh. Yan, lapit na tayong exit. So, exit na tayo rito.
At ayun, nalobat nga tayo kanina. Yun, balikin na po natin yung nakuha na natin yung CR natin. Alright, so we're free to go. Kumbaga, legal na tayong magagagala. Asa na checkpoint? Noong nakaraan kasi, thank you sir, ayoko man ang ilayo kumbaga. O kaya kasi parang nagtatago-tago pa kapag ako kasi nga gawa nga nung wala pang CR, mahirap na. At ang init. Hanap na lang tayo ng malilim na kakainan. At kain muna tayo. Laki naman ang kabig mo kuya. Ano nga truck? Walang yan, na-shoot ka pa. Ang kulit ni kuya. Ayun lang. Kung sanay po kayo sa mga sa mga twisties gano'n, sa mga zigzag, mga banking, pagdating nyo po dito sa talaga, antukin kayo sa expressway, antukin talaga kayo. Ay, stop over mo tayo dito sa may Petron. Ewan ko kung nasa na ako. Magpasa ng San Bernardo to eh. Kain muna tayo, gutom na ako, alas 12 na ata. Wow, artificial lake ganda. I mean man-made. Tama, artificial. Ganda. Ay, hanap mo tayo ng mapaparadahang medyo malilim-lilim. Ayun, doon tayo. Singitan natin to doon. Yan, para at least di tayo maluluto mamaya. Alright, gora na ulit tayo. Mamaya na ulit tayong pahinga pagka napagod ulit. So nagtatanong po pala kung ano pong top speed itong Cafe 400. Sa totoo lang, hindi ko pa po nasusubukan. Takot na rin po kasi ako sa top speed Hanggang 100 lang ako, okay na ako sa 100. Overtaking ko lang ngayon 100 Kahit naman lang, kahit siguro nandito ako sa ng expressway, hindi lang ako mahataw talaga. Takot na po ako sa top speed. Pero alam ko may mga nagsasabi na may mga naka 160 pa nga daw I don't know, siguro naka-modified yung mga yun. Pero mostly mga talaga, mga nasa at least 120, 130 ganun. And syempre, sabi nga nila, ibagay naman natin yung rides natin sa, yung mga motor natin sa natin. Syempre, ito naman talaga, hindi naman talaga siya pang top speed or hindi naman talaga siya pang karera kung pang mabilisan. Takas na hangin talaga dito. Yan, sa mga napapanood natin mga vloggers na mga mabibilis dito sa expressway, well, they're on risk. Yun lang yun. Kumbaga, ginagawa nila, problema nila, dala nila yun. Okay, kayang-kaya nila yung mga motor nila, which is sa totoo lang, illegal naman talaga yung mga ginagawa nila. Pero kumbaga kaya nila yung ginagawa nila. Tayo, hindi natin kaya yung mga ginagawa nilang gano'n. Masyadong mabilis. Tayo, ganito lang tayo. 80, 90, 100, gano'n lang. Pareho din naman makakarating to sa pupuntahan Mas safe pa tayo, di ba? Tsaka itong motor natin sa totoo lang, hindi kasi advisable na magmabilis dito masyado. Kasi nga yung preno niya, wala bang mga ABS itong mga to. Okay, wala bang ABS, wala mga traction control, gano'n. So, ibagay din talaga natin. Mahirap na kasi baka biglang may promeno dyan, hindi natin mahabol yung yung pagtigil, parang gano'n. So mas okay pa rin talaga, mabagal na lang tayo. O diba, mga ganun motor, okay lang yan. Kaya ino-overtake ako yung mga ganyan truck talaga. Minsan may mga naglalaglagang mga bato. So talagang baka mamaya tumama pa sa camera natin. Kadalasan kasi ganyan nababasag yung mga headlight ng mga motor dito. At tumama sa mga ganyan, mga maliliit na bato, nagkakaroon ng crack. Yan, hindi
Hindi ka napipila sa ganyan, kahabang pila. Diba? Tapos dudukot ka pa ng pera, gano'n. Ito, dire-diretso na lang. Sana basahin. Lagi kasi hindi binabasa itong sa akin eh. Uy, Dominar oh. Ay ate. Ayaw pa rin. Thank you. Ay, doon na tayo magsuot. Hindi tayo istorbo. Suot mo tayo ng ating gloves. Ito na, umpisa na naman ang T-Flex na pagkahaba-haba. Pahinga muna tayo sa susunod na gas station. At parang masakit ng aking likod. Kaya na, welcome to T-Flex. So yun, sadya po talaga hindi mapigilan yung init, kaya pa na yung tigil ko. Dito ko na po tatapusin ang aking vlog. Yes, kasi medyo natagalan nga tayo hindi nakapag-vlog. Nag-busy tayo eh. See you ulit sa aking next content. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe po sa akin, sa mga nagpapa-shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko man masabi sa inyo isa-isa ang inyong mga pangalan. Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe, lahat ng mga nanonood. Thank you po. Umabot na po tayo sa 400 plus na subscriber, which is napakarami po nun. So yun lang po. Muli, ako'y nagpapasalamat. At God bless us all. Ride safe. Ciao.